see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause what if I wake up happy? Good morning, guys. Hi. Today is Saturday. Mag-golf silang mag-ama. May competition silang dalawa. And si Sak, ayun. Umuulan, Han. It's raining and it's cold. Ay, lamig. Malulobat yung aking camera. See you. Good luck. I love you. Good luck. Binasa niya yung buhok niya kasi kahagabi pinaglaro ni Holly yung buhok niya. Nakatayo ba? And mamaya yan ang gagawin ko. Tinatapos ko lang to kasi umaga na kasi ako, diba? Alam niyo naman, umaga na ako i-edit. Minsan may gabi, depende lang naman kung kung may lakad kami. Pero usually, ganito ako, oras nag-i-edit ng vlog. Malapit na ito matapos. 12:05 na, and tapos na ako mag-edit, and nakaligo na rin ako. And si Sak, andun siya, naglalaro sila ni Holly ng PS4. Pinapasawa na namin sila kasi next week, pasukan na. So, hindi na sila masyado maglalaro ng PS4. Every na lang, Saturday. Pakainin ko muna sila yung tira namin, kung ano yung namin kagabi. Meron pa akong fried rice. And yung potato na, omelette potatoes. Ayun. And may konting fried rice pa. So, ito na lang yung ipapakain ko sa kanilang lunch. And, nagpabili pala ako kay dyan ng eggs. Dito niya nilagay. Ayan. Naubos na kasi yung eggs yung binili ni Kuya. And, ginamit ko na pala ito kahapon. Nilagay ko ito kahapon. And, yeah, siguro dyan na lang muna siya. Hindi ko na muna siya tatanggalin. And, ayan. Yan yung gagawin ko after kong pakainin yung mga bata. And, gagamitin ko yung A6400 na itry ko na gamitin siyang pang-vlog dito sa bahay. So, yun ang aking gagamitin. And eto, ayan. Ganyan talaga siya. Hindi na siya masara. Ganito lang siya, guys. Siguro, sira na talaga siya. Nakakalungkot. Okay, let's eat now. Come on. Come on. Si Sak gusto niya kong gumawa ng champurrado. Sak, champurrado? Yes. What? Yeah. Are you making it? Not yet. Later. Nag-request siya. Why? You want that? Yes. Again and again? Over and over? So, pakainin ko muna sila ng lunch. Habang iniinit ko yung food, subukan ko raw sila. Sabi ko kay Sak, i-download niya yung Netflix. Kasi kagabi, nag-usap kayo ni Jan, na sabi ko, pwede bang magkaroon tayong Netflix para makapanood tayo ng movie? Tapos sabi niya, sige. Tapos, ayan si Sak. I do all the typing, but I won't do your password. Alright, okay. Wait, I know what you're gonna watch, Mom. Korean. You think so, Sak? Korea. Because you always watch Korean, so we can watch English. Huh? I like it. Pardon? I like it. Like it? What? Like it? No. Alright. I-like niya raw yung, may like kasi, may thumbs up ba yung Netflix, sabi niya. I-like niya raw. So, ipa-download ko yan kay Sak para makapanood din ng movie kay ni Johnny Boy. Wait, Mom, what? Okay. We I'm going into have mine. Netflix, I'm going guys. into mine. Alright. Ba't dalawa yung pangalan ko? Ayan, meron na kaming Netflix. Saya. Ooh. Ooh. Kain na muna kami. Ayan, manunod na kami. Pero kakain muna kami. What's that, Sam? Spears.
Seaspiracy, yun ang unang papanoorin namin. About the... Okay. Alright, kain muna kami guys. Change it, Zach. Panoorin namin to pag nandito si Jan. Etong Seaspiracy. So, what we gonna watch? Wait lang. O, diba? Let's choose that we all like. Alright. Okay. Yeah. I like Korean. No. That we all like. Guys. Korean nga! Guys. Wait, Pili guys. mo na kayo ng movie. It has to be. Ay, ang daming Korean. That one? No. So, yung papanoorin namin ay In the Heart of the Sea? Yeah. Yeah, okay. Subukan ko na sila. Pakainin ko na sila. Alright. Dessert na kami, guys. Eto, yung malaking pythons. Get to. Okay. Okay. Tigdalawa sila. Zach, that's mine, please. Or you got nothing? I'll give you one. Thank you. No. Hindi ko pa pala siya naayos. Kasi, eto, palambutin ko muna to bago ako mag-ayos dito sa mga bago kong appliances. Alisin ko to mamaya kasi papakulang ko to. And eto, bubuksan ko na yung aking katago-tago. Pangalawa ko na to, guys. Naubos na yung isang bote ko. Eto ay anisado. And kausap ko pala sila, mama and papa. And yung dalawa, nag-uusap sila kung ano na yung susunod nilang papanoorin. Kasi natapos na namin yung unang pinanood namin. So, magluto muna ako. Buksan ko muna pala to. Ito, may ano yan, may tape. Naka-ano talaga siya, naka-sealed. Yung isa nito, naubos ko na. Pangalawa na to. Oh. Gin kayo dyan, hindi yan gin. Anisado to, guys. So, nilagay ko na muna dito yung toaster tsaka yung rice cooker kasi nagpapakulo na ako ng dinner namin. And eto pala, nahugasan ko na to, tatanggalin ko na to, hinugasan ko siya ng maayos as in sobrang linis niya na, pati yung dito. And eto, ilalagay ko to sa garage kasi si Jan, dadalhin niya yan mamaya sa, or pag pumunta siya sa shed. Wala pa sila ni TJ, ang dami ko pang zucchini, okay pa sila. So, eto, lalo na to, sobrang tigas pa nito. So, sige, maglinis muna ako. Kukuskusin ko to, and eto, hugasan ko ang mga to. Ilagay ko muna to dito. Hugasan ko sila. And, ayan, kukuskusin ko lang to. And si mama and my papa, kausap ko pa sila. So, maglinis muna ako dito, guys. Guys, sabi ni Papa, kausap ko kasi sila Papa, di ba? Sabi ni Papa, gusto niya raw makita yung katawan ni Zach. Sabi ko, Zach, come here. Zach, come here. Hurry up. Show to Papa. Here. Yeah, it's off now. It's off. Come on. Fast forward. Fast forward. It's like a fast forward. Hurry up. Okay, show Papa your arm. Alis yan, Tony. Zachary, no. Come on. I will fast forward. Hurry up. You know the quick one? Okay, show. Come here. Papa wanna see it. I'll turn that Netflix. Sige. Come here. Come here. Show it. Come here. Ay, nako. Show the... Relax, relax, relax. Just relax. Show... Okay, Holly, excuse me. Papa said you have a good body. Show your arms like this. Like this too. That's it. Nakakatuwa. Alas 4 na, guys. Dito na sila, kuya. How did you go, yeah? Not bad. Not bad. It's good. Where's daddy? Talking to Paul. Talking to? Pa? Okay. Ako ay hindi pa rin tapos dito, guys. Kausap ko pa sila, Papa. And tingnan nyo yung aking ginawa. Nilinis ko siya. Kinuskus ko siya ng kinuskus para maganda naman siya. Bago ilagay doon sa shed ni Jan. Ayan, maglinis. Super linis. Ayan, ayan sila, mama. Super linis siya, oh. Ayan. Diba?
And ito yung ulam namin, humba. Humba. Sobrang pa. Oops. Lumabo kayo. Wait lang. Ayan. Pinapa-reduce ko na lang yung kanyang liquid. Favorite to ni Kuya. Silang tatlo. Gusto nila yan. Ipatikim natin to kay Kuya. Ito, ang ganda nito, etong wooden na to kasi sa tikiman, maganda siya kasi hindi ka agad-agad mapapasok. Okay, blow, Kuya. Let's go. Freaking it up. Oh. It's hot. Hot? Sorry. Good, I remember this. Yummy? Okay, takpan ko na. Ang sarap! How did you go, hon? Yeah, well, Oh. TJ said not bad. yeah, I had a 37. I was only 2 over on the front nine, and then my wheels fell off. How about Kuya? I killed two. I killed two Well, people. Oh no? Two people. Ha? How about Kuya? So you're alright. Okay. Ikaw lang pala hindi. Oh, look ha. Look at your oven toaster. I cleaned it out. Look. Come here. How about? See? Oh, I cleaned it out. Yeah, looks real good. Yeah, looks like a good. Huh? Brand new though. You played all day. Dad, you got two kills. No. Where to shoot him? Tapos na ako magluto ng ulam namin. Ano pa lang naman, 4:30. So, ayan na yung ulam namin mamaya. And ako, kausap ko pa rin yung mama ko. Ayan siya. Ako, eto. Inisprayan ko lang to kasi kukuskusin ko siya. Kasi yung mga grease, para matanggal. Ano ba nangyayari sa akin? Wait lang. Ano yung mag-spray? Wait lang. Parang nakalak. Ay, yeah, wait lang guys. Punta, ha? Punta siya sa sa shed. Nakaligo na si Jan. Pinaayos ko kay Jan. Alam niyo bang naipit ako? Di ba ginaganong-ganong ko siya? Tingnan niyo nangyari. Ewan ko kung makikita niyo. Ayan o. Ayan, mapulang na nangitim siya o naipit. Kasi ginanong ko siya ng ginanong. Ayaw niya mag-work. So ngayon okay na, inayos ni Jan. So, tapusin ko lang, linisin ko lang ang aking mga greasy na cabinets. And eto. So, yan. What do I have to say to keep you by my side? How to start in a liquefy? Need you here to tell me that I'll be okay. Maybe one, loving two, and now it's 3 a.m. Thinking what if it's you and me at the end, that maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home. Guys, di pa utos maglinis. Si Jan, what do you think? Good. Lulubat na ako. Si Jan, pina-order ko na lang siya ng kanyang kakainin. Kasi kaming mga bata, meron kaming ulam. Yung niluto ko kaninang humba. And, ayan, nalinis ko na siya. Where? Ayan, nalinis ko na. And, dito naman ako. Ang ginagamit ko palang panglinis ay eto. Brush. Tapos, water and baking soda. So, yan lang yung pinapangkuskus ko. Ha? I know. Nalobat ako. Nagpalit lang ako ng battery. And, ayan yung pagkain ni Jan. Beef schnitzel. Parmy. And salad. And si Holly, kumakain na siya ng salad. This is my tea. No, it's not. We're gonna eat rice. And, favorite niya kasi yung salad. Yung sinasabi ko, bago namatay yung aking camera, ayan, sobrang linis na siya. Wala na siyang grease. As in, nalinis ko siya ng maigi. Tinuskus ko talaga siya. Ayan. Okay na yan. Ang ginagamit ko pala ay tubig lang siya na mayroong baking soda.
Tapos, kinukuskus ko nito, itong brush. And, dito naman tayo, tingnan nyo yung kalat. So, ito yung kalat dito. Yang mga yan, galing doon sa taas. So, hugasan ko sila. Tingnan nyo, oh. Grabe yung oil. And, yung mga puti-puting nakikita nyo, dahil yan sa baking soda. Nung pag-spray ko ba dito, habang nililinis ko, bumabagsak dito yung, yung iba. So, yeah. So, eto na yung next kong lilinisin. Yung mga bata. Boys, are you gonna eat now? Yeah. In 5 minutes. In one. 1 minute. Okay. Dito ko linagay muna yung ating ulam. Wait lang. Ayan. Tapos, yung linuto ko kagabing rice, hindi yun nagalaw, guys. Ayan siya. So, may kanin na at saka ulam. So, pakainin ko muna yung mga bata. What do you think? Tumikim na siya ng tumikim. Welcome kay Kuya. Yeah. Yeah? Thank you. Welcome. So, pakainin ko muna sila, guys. Tapos na pa kami kumain. Ako, ang dami kong nakain na pareho, rice siya kayong meat. Ayan. Sarap ng laman nito. And si Jan, ayan, magsasampay ulit siya. Gabi na. Wow. And ako maghugas. Then tatapusin ko yung iniwan kong trabaho dun sa kusina. Grabe, ang sarap ng eto, yung laman niyan. Ay, nako. Lahat masarap. Guys, 7:45 na. Tapos lang namin kumain. And si Jan, nagsampay siya, di ba, kanina, habang kumakain ako. And, yan, maghuhugas na ako. Tapos, hugasan ko itong mga mugs. Tapos, magkukuskus ng aking kusina. Hindi pa ako tapos. And, di ba may Netflix kami? Ngayon lang yung Netflix namin. And, sabi ni Jan, manunod ako ng movie after ko maghugas. So, update ko na lang kayo pag natapos to kasi yung gagawin ko lang naman is maghuhugas and magkukuskus, then manunod kami ng movie, tapos yeah, update ko na lang kayo kung anong magiging itsura ng ating kusina after ko malinis to. So, yan na namin yung vlog, guys. Thank you. Are you excited to watch movie with Daddy? Yeah. Please like, hit subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Thank you, guys. Guys, love you. I love you too, guys. Miss you. Bye-bye. Thank you for watching the vlog. Having my own conversations, hoping you will come and save me. Know that you're coming back home in the morning. I hope that you're coming back home. Look at you, eyes as soft as that ocean blue. Falling in, learn to swim like I never knew. I see it now, that everything will be okay. With no small doses, smell of roses. Can't get enough of you. Can't wait to love you. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Know that you're coming back home in the morning. I know that you're coming back home. Having my own conversation,